Hi guys, it's Yani here. Today's video, we are in Montreal. So it's a family trip, guys. I'm here with my family, my mom, my dad. I'm just vlogging with my new iPhone again. I'm testing the travel vlog with it. Hi! Oh, kumusta? Kumusta? Guys, yung mama ko guys, ang daming outfit, dala. At yan lang bag niya ha. Pakita ma, o ito yung outfit look ha. Ay, ipakita yung ibang outfit mo pa ma. O ayan o, meron pa siyang ibang props. Wow. So ito pancho. Tapos meron pa siyang hat. Tapos may ibang scarf pa. Oh, so iba-ibang outfit. So yun yung tip ng mama ko guys. Bring different type of scarf para iba-iba yung outfit. O, di ba? Ma, solo ka dun ma. Oh, yan ma. Ay, ganda, ganda. Wow, sa ma. Sige, dyan ka ma, dyan ka ma. Wow. Kadya ka pa. Tindo kadya pa, ana. Oh, wow. Wow, ganda. Oh. Guys, ang salita nila dito is French. So, yung pagpasok namin sa art gallery, sabi ng lalaki, bonjour. Papa din, bonjour. Anong bonjour? Bonjour. Pa, bonjour. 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 Sama? Bonjour. Sama? Bonjour. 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 Earlier din guys, pumasok kami sa Notre Dame de Paris. Oh no, Notre Dame de Montreal. Yung Notre Dame na dito yung church. So hindi ako nag-vlog kasi I wasn't planning to vlog today. Pero na-convince na ako na mag-vlog. So ito, vlog na. Palit sa tagmagnet. At kahapon din guys, nagpunta kami sa overlooking sa Montreal. Ano ba yun? Montreal. So parang peak siya sa Montreal. Tapos you see all the city of Montreal. So today, plano namin is gala-gala lang sa city, explore the city. Hi guys! Vlog me, vlog. May pakita mo sa vlog mo yung change outfit na pod ma. Ha? Change outfit mo, ipakita mo sa vlog. Change outfit. Yung ibang outfit mo, sige na go, yung pancho na naman. Sige. Ang pancho tapos na. Change ka na, wala pa sa vlog nakita. Oh, ito guys, transformation ng mama ko guys. Look, oh, back. Oh. Automatic yan ha, naka-walk pa yan, walking change outfit. Oh, yan. Guys, ito yung tip na change outfit while walking. Bag ko, punong-puno. Change outfit while walking challenge. Modeling. Modeling ma. Oh, yan. Oh, pack. Oh, iba na guys. Yan na. Wow, ibang outfit na ta. Miss Universe. Wala kami. Ano ba dun? Kaya wala ka man. Pusing. Catriona Gray. Ma, show us your next outfit na ma. Change outfit na ma, go. Sige na, May go. tip ako. Oh, Pag tip ni mama. mag-travel kayo, Oh, tip mo ma. kailangan something like bring something, okay? Oh, T-shirt pa. lang. Oh, ito yan. Ma, pwede Yan. ito outfit without anything. Yeah, Outfit na without yan. anything, outfit na yan. Oh. And then, so, Joe, catch. Oh, and then, may assistant ako. Okay. Tapos, always bring us something as scarf. Na Oh, mag-match scarf. din sa shirt mo, t-shirt. Oh, yeah. Parang tip lang yan. Light, travel light lang kasi. Pak, iba na. Oh, sa iba na. Iba na ang ano dyan. Okay. Oh. So, pwede na yan. Oh. Tapos, light lang. Tapos, Ang liit ng bag ha. Ang liit lang ng bag. Kailangan Madaming- merong bag talaga. Oh, and then, dito maulan. Ha? So, merong manipis lang. Huwag naman yung talagang travel light. And then, at least my outfit. Oh. And then, so, hindi naman mabigat yung bag ko. Sige ma, ikaw ma-picture na ma. Wala ko na, puno mo na ka. Wala ka na ako na dito. Anong ginawa ni Joshua ma? Tuklod. Tuklod. May Instagram ka pa? May Instagram ka pa? Nice diri oh, magbiro sa. Okay, picture ha, picture ni. Sige game. Picture ha, sige posing go. Kung ako'y matanda na, sana di ka magbago. Ba't may background music? May background music yan para di tayo makapiright. Picture niya, Joshua. Sige na video. Para di tayo makapiright, ako lang kakanta ha. Sige ko. Maalaala mo kaya. Sige na talang na ano ba?
Ano ba? Anong oras? Talan na. Ako samtaan eh. Relax, uy. Relax muna man, no? Di ba? Relax Ay, time na magkwanta po, pork guys. bunsok ta. Sige, mag-pork bunsok sa. Guys, inuulan na kami guys. Yung tip ng mama ko guys. Oh, anong tip mo ma pag inuulan? Pag inuulan, ito na ilabas mo na lahat mong mga props. At sabi daw niya magdala daw siya ng ng Raincoat next time. Yung light lang, yung manipis na raincoat. Parang kulang ang ano ko ngayon eh. Sa dami-dami yan. Kulang pa yan, ma? Hindi kulang ng raincoat. Aw. Pero kahapon guys, ang ganda ng weather kahapon, di ba ma? Sunny kahapon, tapos nagpunta kami sa Montreal Mga overlooking. pictures na lang. Oo. Magagablang. Sunset pa yung kahapon guys. Very nice. So now, next stop in the agenda is punta kami sa Korean restaurant kasi magla-lunch kami. O, di ba? Punta ng Montreal tapos Korean restaurant lang din. Tapos afternoon maya, gala na naman. Tapos punta kami ng Botanical Garden. Tapos yun lang, uwi na. One day travel, one day explore. Tapos one day travel ulit pa uwi. Okay guys, ayan na guys. Punta na kami sa Korean restaurant. Magla-lunch na kami guys. Ready? Sometimes when we touch, the honesty is too much, and I have to close my eyes and hide. Hold you till my time. Till we both make town and grind. Sa tama? Wanna hold you till the feelings subside. Talit fee ba? Lagi talit fee ba? Uy, kapoy kay Birit. Marugat na kay Birit na kayo. Kapoy kayo. Sometimes when we touch, and I have to close my eyes and hide. Oh, nana mo ato. Wanna hold you till my Time. Hi guys, nandito na kami sa restaurant, Korean restaurant guys. Oh, mama, ano sabi mo mga outfit mo? Wala, basang-basa sa ulan. Si Joshua ang bahala sa mga order namin kasi siya ang fan ng mga Korean. K-pop yan eh, K-pop. Ang gusto ko lang sa Korean food, pork bone soup. Yung pork bone soup sarap. Ano orderin mo, Jo? Tabang kuya, uy. Ay, guys, first dish arrived. Ang sarap. Ano to, Jo? Describe the dish. Fried chicken. Ano fried chicken? Korean fried chicken, boneless. Ano. Wait, Korean fried chicken. Ay, ito pa. Ay, hindi yun sa atin ba? Hindi yun sa atin. So let's go. Curry chicken, yeah? Go for it. Yeah. Chicken curry katsu yan. Hintay kasi namin lahat ng mga dishes para sabayan ng kain. Muna na. Muna ni. Ayan na guys, kain muna kami guys ha. Kain muna kami guys ha. Hi guys! Naami, pangin na to na guys! Naami sudan broccoli! Si broccoli pa ko na sudan. Ayaw saba ma! Ano kagahon? Mana, tapos na. I'm done. Go naman. Uy, ano to? Ano saan eh? Chopsticks? Chopstick ma. Gansilyo. Gansilyo? Wow, gansilyo. Wala na yung ulan. Hi guys! Wala na po yung ulan pero ito, na-trap kami sa gitna ng daan. Ayan, trap na trap. Pero ngayon guys, punta kami ng Chinatown. Oh. Guys, namin sa Chinatown. Hi guys, namin sa Chinatown. Nasa Chinatown na po guys. Sa Chinatown namin. Gala-gala lang sa Chinatown. Guys, for 30 minutes, 1 hour, natulog lang sa sasakyanan guys. Napagod. Napagod sa Korean. Napagod sa kakalakad. Kasi Korean food. ang dami ng lunch namin. Nakita nyo, di ba? Dami. Korean food. Ay, Pagpupunta ka na ng ano. Thailand. Ha? Ma, mas malaki pa yung ulo mo kasi sa ano mo. Oh my God! Tago! Ang laki ng butchi, ma. Sa kumpo. Wala, para balungo na ito ni biyahe ugma. Ay, siupaw, ma'am. Guys, may siupaw, Balik na. guys. Hapit na lang ito dire. Ah, layo ako. Dili na po. Guys, na-excite yung mga parents ko sa butchi, guys. Bili kami ng butchi. Hello, saan ni? Ano po, ma? Wala ka to ulam. Wala, lamig.
Ang buhok si Diyos. Hala, unsa ni? Unsa ni? Unsa man ni? Mura Yan na, mo lima magtanod. yan. Mo magtanod. Guys, so this is This is the Details on Dragon's Details, Beard details. candy. Dragon's Beard game. candy. Harina. Cotton candy? Mura cotton candy. Dragon's Beard. Pero candy siya, pero napakanipis. Naman ni. Ano man? Ano man ni? Jo palit siya og mango. Mango jo. Gusto mo na ito mahurot kay daghan kaayo. Manginom mo. Ay, Of course, tabangan. Uy, sus. Kana pa imo. Pero baaw. Lagi Di ba na mahurot? Ay sus sige na. Go. Doa. Tagpila ang bubble tea ni Joshua. Pila. $8. Taban taginom kaya balaka ra ba siya nga di mahurot? Bali uy. Naiminggo gyud sila mo. Lagi mango. Amo na real yun. Hala na agi. Hi guys! So ayan na guys. Maggabi na guys. So we are here in the thing. Hi guys! I sound like the girl. Have you guys seen that new video that went viral? Hi guys! Kain na guys! We are here at the Biosphere here in Montreal. It's an island in the middle of the river or lake, just close to the main island in Montreal. And close siya kasi maulan. And I'll show you the biosphere. It's very nice. Close siya kasi delikado kasi pag may lightning, patay lahat. So close siya. Pero ngayon, may ilaw ng biosphere. So alright guys, that is it for this vlog. Thank you for watching. Yon ang Montreal guys. I hope you enjoyed it. Yeah, pagod na. Ayan, yan yung Good biosphere. na. Yan yung biosphere at the back natin. Thank you for watching. Bye na. Subscribe guys. Bye. Yeah! Thank you.